it's Justin and welcome back to my channel, guys! Ayan, for today's video, i-share ko na sa inyo ang aking bagong pinagkakaabalahan kaya hindi ako nakapag-vlog nitong mga nakaraan kasi nag-iisip ako ng pwedeng pagkakitaan, mga beshi. Wow! And dito nga nabuo itong business na to. Mini business lang naman siya between me and my boyfriend. May jowa, diba? Ganun. Yay! So, syempre, pandemic ngayon. Nag-iisip ako kung ano nga bang pwedeng maging business or pagkakitaan kahit nasa bahay lang. Kasi most of us, kasi diba, work from home. Ayan. And kung paano rin nga ba ako makakatulong sa aking mga netizens. Mga netizens, diba? And kung interesado ka mga beshi, stay tuned ka lang. Huwag kang aalis. Chill ka lang dyan. Mag-like ka muna, mag-subscribe, and makinig ka sa video na to. Jastine Delfin. At nagbabalik ang inyong abang lingkod. Ayun na nga. So, pinapakilala ko sa inyo guys ang aking bagong business na pinagkaabalahan ko nitong mga nakaraang weeks para mabuo ito. Ito ang so, meron na tayong mini negosyo guys. So, naisip ko to. We have that KJ's Chilli Garlic Oil. Ayan guys. So, KJ stands for Kimpi, the name of my boyfriend, and J is for Justin. Then, ang unang product namin is the Chilli Garlic Oil. Bakit nga ba Chilli Garlic Oil? Kasi pareho kaming mahilig sa spice, guys. Sa spices, sa chili. And then, ako din, mahilig ako sa garlic. Lalo na sa mani ko minsan. Pag bumibili talaga ako ng mga mani, guys, gusto ko talaga ng manghang dun. Maraming bawang, guys. And most sa mga niluluto ko is marami talagang bawang, guys. Kasi talagang, wala, iba talaga yung datingan niya eh. Then, lagyan mo pa ng sili. So, yun na nga. Kaya nabuo ang Chilli Garlic Oil, guys. Aminin nyo, guys. Pag merong sili and garlic sa pagkain mo, nakahalo sa pagkain mo, iba talaga yung dating. Alam nyo, guys, ito, best talaga to, guys. Pwede siyang gawin sa fried rice. Pag nagpa-fried rice kayo, lagyan nyo nito. Nako, guys, ibang klase. Iba yung dating. Pwede din sa siomai. Yan, popular siomai talaga, diba? Then, pwede din siya, guys, asawsawan ng mga fish, yan, mga isda ninyo, or na-try na rin namin to guys sa ulam. For example, ulam mo, pinakbet, nudo, adobo. Pagkaluto mo guys, halo mo lang to. Nakakusino yung mga trip sa medyo maanghang, may kick talaga ng spiciness. Just add KJ's Chilli Garlic Oil guys. Ibang klase talaga mga beshi. And as you can see, punong-puno talaga siya guys. Ayan, so pinaghirapan namin gawin yan. So, ilang try and error din ang nangyari bago namin ma-produce tong product na to. And as you can see, walang ano to guys, walang halong etchos. Ayan. So, this Chilli Garlic Oil is made with 100% natural ingredients lang mga beshi. Then, wala din siyang preservative added. Then, eto guys, nagtatagal to guys ng 10 to 12 months. Ayan, so ganyan siya. Then, sealed po yan mga beshi. Yan, nakasealed yan. Properly sealed. Hindi yan tatapon or something. Then, super sarap talaga nito mga beshi. Ayan, so ito yung mini negosyo ko. So, magkano nga ba to beshi? Magkano ko nga ba siya binibenta? So, sasabihin ko yan sa medyo dulo na ng ating video. And sa ngayon nga guys, ipapaano ko muna sa inyo na kung bakit nga ba pinapakita ko sa inyo. Syempre, naisip ko, paano ko nga ba kayo magtutulungan sa pamagitan ng pag-resell guys. So, binibenta ko to ng super mababang halaga sa mga magiging pioneer resellers ko guys. So, kaka-launch ko pa lang naman ito. Actually, hindi ko pa nga siya nag-grand launch. Soft opening pa lang sa Instagram and Facebook. Ano yan, nandito na siya sa YouTube. Bago ko siya talagang serious na ipakalat. Ayun guys. Kung gusto nyo guys mag-resell, available siya guys na super mababang halaga lang ibibigay ko sa inyo. Minimum of 2 boxes or 48 pieces siya guys. Ayan, parang ganyan yung itsura ng box namin. And guys, and eto pa guys ang pinakamaganda dito sa part ng business namin is
pwede nyo siya i-rebrand, guys. So, ano nga ba ang tinatawag na rebrand? Pwede kayong mag-order sa amin ng ilang box na gusto nyo and hindi namin lalagyan ng label. Ibig sabihin, pwede nyo siyang lagyan ng label na pangalan nyo or kung ayaw nyo naman, pwede naman as is. Pero kung gusto nyo kayo, pag gusto nyo siyang i-resell nga at maging business nyo rin para magkaroon kayo ng sarili yung business na mababang halaga lang, guys. Pwede nyo siyang i-rebrand, mga beshi. So, puhunan nyo lang stickers and brand name. Yan, mag-create na kayo ng brand name ninyo. And yun, meron na kayong may negosyo na kayo, mga beshi, na nakapangalan pa sa inyo. So, yun yung maganda dito sa business ito, guys. Kasi, hindi ko siya pinagdadamot na dapat, brand ko lang or something. So, gusto ko nga makatulong. Kaya, I'm open for rebranding, mga beshi. Ayan. So, ano nga ba ang kasama nito? Ang kasama na nito, guys, is yun nga, pwede siyang i-rebrand and meron din kaming parang paper bag na pwedeng paglagyan ng inyong mga customers ng kanilang mga mabibiling product. And guys, made lang to, guys, sa fresh garlic and sili. So, walang bulok na hinalo dito, guys. Lahat fresh talaga, guys. Ako mismo yung namili, ako mismo nagluto, ako mismo yung gumawa. Kaya, super sarap talaga nito, mga beshi. Ay, talagang, kung mapapatikim ko na sa inyo via virtual, hindi talaga ako mahihiyang ipatikim sa inyo kasi sinasabi ko sa inyo, kahit saan talaga, yung mga uragon dyan, ayan, mga Bicolano nating friends, kung avail nyo na to. So, sooner or later, baka magawa na rin ako ng iba pang gourmet products. So, follow nyo lang, guys, itong page ng Chilli Garlic Oil sa Facebook, Instagram, and so, isi-share ko naman yan dyan. So, there you have it, guys. And yung price pala, yun yung pinaka-importante. So, this bottle, guys, tinitinda ko siya, guys, ng 88 pesos only. Ayan, guys, super dami na siya. Yung stock ko nito, umaabot na ng isang buwan. So, 88 pesos lang, mapapasarap mo na ng extra ang inyong mga pagkain, mga beshi, sa fried rice, sa mga ulam, isda, lahat, guys. Basta gusto mo ng something kick, eto, guys, Chilli Garlic Oil ng KJ. And kung gusto nyo naman mag-resell, guys, i-DM nyo ako at ibibigay ko sa inyo yung best price talaga na hindi nyo mahihindian. Sinasabi ko sa inyo. And so, paano nyo nga ba ako mako-contact? So, ilalagay ko dyan sa description box ang aking mga link kung paano nyo ako ma-message. And, or, yun nga, kung naka-follow kayo sa Instagram, Facebook, o pwede nyo akong i-message doon para mag-chikahan tayo at i-discuss ang ating magiging future business, mga beshi. Ayun, guys. So, yun lang naman. Sana supportahan nyo ang aking pagsisimula ng ating business. So, sa mga future business partners ko dyan, hello sa inyo. Ayan, so huwag kayo mahiya, mag-DM kayo, mga beshi. Ayan, Chilli Garlic Oil. Ayan, so marami pa akong pinaplan na i-produce na gourmet. Ayan, na mga pampasarap talaga. Lalo na pang Christmas ngayon, guys. So, kailangan natin meron tayong ginagawang something new income. Ayan, para meron tayo. Pwede rin ito pang gift, guys, masulit to pang gift kaysa sa mga something dyan. Ayun, ito, masasarapan pa sila. Natuwa pa sa inyo yung mga regaluhan nyo. And, syempre, gusto nating bongga din yung ating Pasko. Kaya mag-business na tayo, mga beshi, para may panghanda tayo sa Noche Buena at medyo no. Ayun, so there you have it, guys. If you have questions, suggestion, comment down and follow my pages of KJ Chilli Garlic Oil. And that's it. Thank you so much for watching and see you, business partners. Bye!